kami magbigay ng energy dahil inintro ko na tong energetic day na to. And with that, makakasama nyo pa rin ang napakaliit pero napakakulit Randy Guzman para umpisahan ang ating umaga. Of course, hindi ako makukumpleto kung wala ang Gentle Giant at ang ilaw ng kakulitan. Ayan, gising-gising na mga kabalitaktakan. Isa na namang umagang puno ng tawanan na talaka ng ating bubuksan ngayong araw ng Thursday. Makakasama nyo, Charles Lemon. Gusto ko yung energy na yun. Ang taas Yes. talaga eh. Nag-set ng high energy. Ngayong Thursday morning, sabi nga nila, let's inhale the Yan. positivity but exhale the negativity. Yun. Siyempre, ang kakulitang Ma'am Shi at ilaw ng kachikahan na rin, Ma'am Shi Sheki. And certainly, scan those digiboxes, mga kabalitaktakan, mahahanap nyo kami via the Highland TV channel and the channel number varies on your location. And Yan. syempre naman, either you're using a smart TV or digital smart TV, mahahanap nyo kami since we are available. And available din kami in our social media platforms, starting with our Facebook page, Regional News Group Luzon, and our YouTube channel, RNG Luzon, and other platforms such as Twitter and Instagram. Kaya i-tweet nyo na and i-tag nyo kami, ring those notifications so that you feel our energy this morning. O, diba, Yes. ganun talaga. Magpaparu-paro Hindi, din na yan ayoko, mamaya. no. Yan. Oo, kaya naman nating simula ng ating umaga mga kabalitaktakan. At una na dyan, atin alamin ang latest weather update ngayong umaga, February 23, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga, 16.1 degrees Celsius dito sa Baguio City at inasa naman itong iinit mamayang tanghali or hapon sa 23 degrees Celsius. Ang araw ay sumigat kaninang 6:16 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:03 in the evening. 6:03. And syempre, public service announcement muna tayo, even though tomorrow is going to be a non-working holiday. Bukas pa rin po ang ating bawadi for us for payment and collection. So just a friendly reminder that it will be open between 8 a.m. to 3 p.m. only, and that water bill payments could also be through online banking, GCash, USSC services. Yes. That is more convenient sa ating mga ka-morning balitaktakan. Also, other payment centers like GCash, 7-Eleven, SM Mobile, Save More, Setter Peak, Development Bank of the Philippines, Land Bank of the Philippines, and of course, USSC Abanao Center, Bonifacio Street, Baguio Center Mall, General Luna, Upper Session Road, La Trinidad, Chongsan, La Trinidad. So please be guided accordingly. Please make sure that we still adhere to the no face mask, no entry policy, and Yes. proper observation of physical distancing within the Bawadi premises. Kindly follow other mandatory health and sanitation protocols as the washing of the hands with soap and water or use of alcohol or hand sanitizer, passing through foot or shoe bath, and thermal scanning before entry. So again, Yes. bukas po sila. Huwag po nating kalimutang magbayad ng ating mga kuryente. And nakakatuwa lang kasi we are Tubig. actually... Tubig actually. Tubig ang pala bawal. yun. Mother. Sorry, Benay ko tubig. naman yung kuryente. Ikaw Oo, naman. Grabe ka sorry naman. na. Bagay magbayad sila ng kuryente dun sa Bawadi. Diyos ko Oo, pa. baliktad na pala. Sa barangay Nyangay natin, nagko-conceptualize na ako kung ano nga bang dapat panligo na tubig. O, anong connection nun nga pala? Malay ko. Nako. Ayan, speaking of protocols naman, it's Mm. very sad that here in Hong Kong, emotions are being stirred up because family members are now being separated to their loved ones, specifically sa mga bata nga. In one of the interview with the hospital chief manager Lau Kahin, he did confirm na wala na nga. There are only very limited isolation facilities for the Hong Kong residents, and that they really need to separate the children to their parents. And another interview
in one of the parent there who has a kid na 11 months old. Nasabi niya na she'd rather sleep in the hallway, doon na lang siya matutulog just to make sure that she is beside her daughter. The thing is that during this age kasi medyo ano na sila, may separation anxiety na sila. And all they can say is just mama, mama. So ikaw bilang parent, it would really get you so emotional, and sabi nga nila it's better to be humane and compassionate in this kind of situation kesa naman paghiwalayin niyo sila. So it's really sad that it's happening. And dito sa Pilipinas, 'di ba, we've also seen that in local hospitals during the surge of the pandemic. Yan. Monotonous yung nila, 'di ba? Cutie pie. Yan. Syempre, aside from that, one of their strategy to eliminate this is the dynamic zero COVID-19 strategy. So what is this nga ba? What does it entail? So this was adopted last August 2021 pa from mainland China. Ang nangyari ngayon, this strategy is allowing for mass testing, closing of their doors from other foreign people, and also from their mainland China, and also strict distancing and other protocols that had been open na ginagawa nila. However, yun nga, this strategy may not be as limited as possible to everyone kasi most of the population of the people of Hong Kong are vulnerable, lalo na sa senior citizen side. And of course, if you deviate from the strategy, magkakaroon ng chaos from Hong Kong and China. Kaya it might be possible from not everybody, pero yun nga. Tayo ba dito sa Pilipinas, yung protocols ba natin sa tingin nyo okay siya? I mean, okay naman. Sa akin, nakikita ko namang effective siya kasi nalilesen din naman talaga yung mga kaso natin, and at the same time, hindi siya yung katulad noon, nung mga past years, no? Bawal talagang lumabas, bawal yung mga ganito, ganyan. And alam nyo yun, nagkakaroon pa rin ng balance. Habang tinututukan pa rin naman natin yung pagpapabuti naman ng ating sitwasyon. Ikaw, Charles, sa tingin Pero mo? dito sa Pilipinas, I think they don't practice yung separation sa mga... kasi marami din akong kakilala na magkakapamilya, lalo na kapag yung daughter nila nag-positive or yung malilit nilang anak, kinikip pa rin nila doon sa isolation room kasama yung magulang. Yes. So at least 'di ba kahit papaano tayo, mas sabi nga nila, mas empathetic tayo in putting family types together pa rin. And with that, no, pag-usapan ulit natin yung mga ganyan. Kasi nga nagbabalik na po sa normal, talaga na to. Parang sure na sana hindi na naman pumapurnada dahil sa iba't ibang parte po ng ating bansa. This week po nagsimula na po silang mag face-to-face. Hindi ko alam kung limited ito or I think limited dahil meron pa rin ata yung hinahati-hati nila, no, per section, tapos merong oras. Pero yun nga po, nagsimula na ang limited face-to-face natin dito nga sa Benguet. I think halos lahat po ng schools nila dito ay inumpisahan na mga elementary and high school. Pero at the same time, nagkaroon po muna ng parang meeting or conference ang mga parents with the teachers and of course yung mga nagpapatakbo ng ating paaralan para nga po alam din nitong ating mga magulang kung ano po ang kanilang dapat gawin. And ang atin pong mga students, no? Itong ating mga students, pag pumapasok sila sa school, nag-check muna sila para silang merong mga triage. Ang cute, no? Tinitingnan po kung meron silang mga sintomas o kaya naman kung mataas po ba ang kanilang temperatura at ina-isolate po agad sila, dinadala muna sila sa isang parang vacant na room kung saan ina-assess po baka meron silang mga ganito ngang COVID-19 na mga sintomas. And hindi lang nga po yan dito sa Benguet, meron na din po sa buong Pilipinas, sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Basta po ang lugar ay nasa alert level 1 and alert level 2 na po. True. And the only thing with that though is that we have to also look into other discussion about tuition fee increase. This open conversation will go until March 30 and the schools are now setting na that they would be an increase. The 70% of the increase would now go to the school personnel and teachers, and the other percentage will now go to the school facility. And aside from that though, kasi we have seen a number of at least 865 private schools
that had foreclosed because they were not able to maintain it ngayong COVID-19. Mm. My personal plead siguro in implementing this tuition fee increase is that to probably add PhilHealth to the students. I am not certain how it could be Oh. covered, no? If it Pwede. could be part of the tuition fee na kaagad or dapat i-mandate ba na meron silang PhilHealth with such, kasi yung iba naman minors covered ng parents, pero Yes. yung iba kasi Oo. syempre we have to consider that they are beyond the age capacity that their parents could have. Pero Yun. pwede pa rin naman ang Ay, pwede. parents. Ay, oo, ang Kapag parents. 5 years old, mga ganon, pwede. Oo. Pero Pero wala bang sana yung nakadikit mismo Oo, sa sa bata. pag-aaral. Oo. Ah, yung okay. ganun. Kumbaga PhilHealth pero educational Parang purpose. additional ganon. incentive. Oo, incentive din. Yun, kung so that we sakali. can use the tuition fee increase na mas sustainable for everyone. At pang long Oo. term kasi Hmm. para ka na rin kumbaga gagawin mo na siyang insurance for yourself. Parang ganun. Yes, oo. Pero hindi natin pa sigurado kung magtutuloy-tuloy ito kasi nga sabi po nung DepEd Cordillera no sa huli kong interview po sa kanila, baka matagal pa daw na maibalik sa halos Yes. lahat. Mm. So siguro ito parang trial lang no. Sana Yun na. mag-succeed para naman lahat talaga ng mga estudyante makabalik na sa normal kasi nako, 2 taon na para nga silang nakakulong daw. Oo. Parang, Kasi meron din akong naka-interview or nakakwentuhan ng mga parents. Ang kanilang schedule ng kanilang pagpasok ng kanilang mga anak, MWF. So, hindi siya everyday. At saka by batch yan. So, Oo, mayroong yes. Group A, Group B, Group C. O si Group A papasok sa Monday at si Group B papasok sa Wednesday. Ganun lang Kasi tuloy-tuloy pa rin yung blended learning. While nandoon sila sa kanilang bahay, hindi sila pumapasok, nag-aaral pa rin po Module. yung mga yan, yung mga batang yan. Module pa rin. Nagmo-module pa Oo. rin. Oo. Kasi nga din naman po dito sa Benguet, aabot na po sa 128 na mga paaralan Wow. ang nagbukas para po sa limited face-to-face classes. Lahat po ng mga bayan ng Benguet ay open na po. Isa nga po dito yung di dyan po sa La Trinidad. Wow. Kasi 7 paaralan dyan sa La Trinidad ang nagbukas na po para sa face-to-face classes, limited face-to-face classes. Kasi kahapon ini-invite ako ni Ardi ng DepEd. Baka gusto mong sumama bukas. Mag-iikot tayo dyan sa La Trinidad. Sige po, mamaya Ardi, titignan po natin kung kumusta po yung mga paaralan natin dyan po sa La Trinidad. Kasi nga din naman, napaka-strict daw ng kanilang protocol kapag merong sintomas yung isang estudyante or yung guro. Oo, meron silang ready dyan na isolation facility na ilalagay muna doon, i-check, isoswab kung positive or i-antigen siguro. Tapos kapag clear naman na, edi okay, go, di ba? Oo. Possibly a suggestion on that is to make the self kits available dun sa mga school na nagbukas na yan para readily available siya, yung hindi pa hinihintay. Kasi di ba we have yung self, tama ba? And since Self-test mas kit. bata sila, maybe their health or yung clinic nila will be trained para gawin yun. And ano na yung sasabihin ko? Nakalimutan ko. Sige, magbabalik yan. Kaya yan. Sasabihin, ayun! I've read also in one of the research that mas safe ang mga estudyante kung nasa school sila instead na nasa labas sila ng school. Apparently, within being locked down, some of these teenagers have now, nabuntis sila, na may iba silang mga natutunan. So, para sa akin, tama lang, that the research would now want talaga to have at least a limited face-to-face. Also for their mental health na rin. Diba? Oo, pero maisingit ko lang, dapat mag-ingat po tayong lahat, no? Lalo na sa mga students and sa mga parents na, nagsimula ng mga classes Yes. natin. Ingatan po natin and turuan pa rin po natin ulit ang ating mga anak ng pag-iingat sa sarili. Especially po ngayon, madami pong nawawala dito sa Baguio and Benguet. yes. Yan, karamihan po ay mga bata. Kaya, syempre yung mga bata kasi natin, since 2 years halos silang hindi nakakalabas, baka masyado silang maging close or open sa mga, alam mo yon, sa mga tao. Iba't ibang bagay. Yes, sa iba't ibang bagay. So, ayun po, pag-iingat lang po, mga Kasi- kabalitaktakan. Kasi maraming nawawala ngayon dito sa Baguio Ilan City. yun? Aren? Ilan ba nga yung sila? Actually, kahapon? hindi pa kasi siya, wala pang total list Mm-mm. kasi yung ibang mga magulang natin, pinopost lang sa Facebook and hindi na nila nire-report sa mga pulis.
So, hindi natin alam kung ano nga ba yung total. And mamaya pa, with that good vibes naman tayo, makakasama po natin si Mr. Jordan Hardinil, ang director po nitong napakaganda at napakagaling na grupo ng mga artists, local artists, at para po sa mga creative stuff dito po sa Baguio City. Mamaya yan sa iba rin. Syempre, ibibida ko rin ng ating mother sa atin sa Bongga Kanay. They started this, this being entrepreneur during the pandemic, and nakaka-good vibes lang kasi kahit papaano, they've been helping out and reaching out to those that are in need, and also reselling sa mga kabalitaktakan natin dyan na interesado to resell this kind of product. It will be available later on. May sample ba yan? Ako na lang. Sample. Wala Ayan na. Abangan nyo naman sa ating komentaryo, mga kabalitaktakan. Ito nga pong issue pa rin, na ang pagtaas ng presyo ng gasolina, may kaugnayan daw po ito sa nangyayari pa rin krisis dyan sa Ukraine at Russia. Pag-uusapan natin yan mamaya. At sa barangay Nyangay, pag-uusapan natin, mga kabalitaktakan, kung dapat bang ang iyong panligo sa umaga ay malamig o mainit. Kaya tumutok lang kayo, huwag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas ang mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may-res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:02 na po ng umaga. Atin pong pag-usapan ito nga pong paring tuloy-tuloy pa rin po ang pagtaas ng presyo ng petrolyo po dito sa bansa. Ay, hindi lang naman po dito sa bansa, kundi sa buong mundo. Kasi nga po ating sisilipin muli kung gaano na po kataas ang itinaas netong presyo ng petrolyo kahapon, Tuesday. At kung ano po ang naiisip
isip siguro ng pambansang ekonomiya or itong world market para nga po solusyonan itong nangyayaring pagtaas ng presyo ng gasolina. Kasi nga po kahapon, ang itinaas po ng kada litro ng gasolina ay 80 centavo habang ang diesel naman is 65 centavo per liter. Pero ayon po sa observation natin dito po sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, labis na po na tumaas itong ating gasolina sa pagsisimula pa lang po ng taong 2022. Kasi nga po mula nung nagsimula itong January hanggang February, wala na pong humpay itong pagtaas ng presyo ng gasolina. Mula po ng January tumaas na po sa 7.95 pesos ang kada litro ng gasolina. Ang diesel naman tumaas na ng 10 pesos at 20 centavo kada litro mula po dito sa walang humpay na pagtaas. So, ikawalong linggo na ba to, no? Oo, ikawalong linggo na po ito na tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero ayon po sa mga ekonomista, posibleng tataas pa ito dahil na nga din po sa banta nitong krisis na nangyayari sa Ukraine at Russia. Kasi nga po nadesidido po si President Joe Biden ng Estados Unidos na maghain pa ng karagdagang mga economic sanction laban po dito sa Russia ukol po sa pag-uukupan nito sa dalawang separatist region ng Ukraine. Ito nga po yung Donetsk at Luhansk, kung saan nga po karamihan sa mga nakatira kasi doon ay pro-Russian at hindi po sila masyadong Ukrainian. Pero nga din naman parte pa rin po ito ng Ukraine. So medyo na-challenge po ngayon ang Estados Unidos at mga kaalyado nito kung ano po ang kanilang gagawin dito nga po sa nangyayaring krisis po dito sa Ukraine at Russia. Kasi nga po isa din sa mga malaking epekto or malaking producer ng langis itong Russia. Pangalawa po siya sa Saudi Arabia na malaki ang ini-export ng mga produktong petrolyo. Kapag nangyari po 'yon, kapag hindi naman sana natin hinihiling na may kaguluhang mangyayari diyan po sa Ukraine at Russia, posible pong maapektuhan itong mga European countries kagaya po ng Germany, France, Belgium, Spain. Kasi nga po lahat ng mga European countries, malaki po ang dependency nila sa petrolyong inilalabas ng Russia. Kaya kung magkaganon, edi tataas ang palitan ng piso kontra sa dolyar at iba't iba pa pong currency at medyo mahihirapan pong ang ating ekonomiya na makabawi siguro or makipag-trade sa iba't ibang mga bansa. Kaya nga po, isa nga sa binabantayan ng itong United Kingdom, itong nangyayaring krisis dyan. So, sinabi naman po ni Prime Minister Johnson Boris na papakiramdaman nila kung ano man ang mangyari dito, sasabayan daw na lang nila kung ano ang mangyari dito sa Ukraine at Russia at desidido naman po ang itong Estados Unidos na maghain ng mga economic sanction. Naku, kapag economic sanction kasi ang ibinagsak ng Estados Unidos, naku, malaking dagok yan para sa ekonomiya ng sino mang bansang mahahainan ng economic sanction, wherein bawal kang makipag-trade, bawal kang makipag-usap sa iba't ibang mga bansa ukol sa pakikipagnegosyo, wherein mamamatay yung economy mo, di ba? So let's hope na bumuti ang sitwasyon pa rin dito po sa nangyayaring tension dyan sa Ukraine at matulungan po ang ating mga kababayang Pilipino na umaasa lang po sa kanilang hanap buhay sa pamamasada at ito nga pong itong paggamit po ng produktong petrolyo. Yan po ang aking naging komentaryo ngayong umaga. Abangan nyo po ulit bukas at mamaya naman antabayanan nyo naman kung ano ang masarap na pagkaing ibibida at pwedeng pang negosyo ni Ma'am Shisheki sa Piece of Shek dito sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan umayos para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pantigilita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Another inspiring story ngayon dito sa Piece of Shek, pero ibibida atin ng isang bongga kanay. And this morning, they started their business, a young entrepreneur dito ngayong pandemya. Kaya this morning, I am happy to share her time with us, Miss Lorlaine Camungol, and she is the owner of Sunday Bites. Good morning! Good morning! Hi, Ma'am Lorlaine. Good morning. Ma'am, yan, likod lang tayo ng onti, ma'am, para makita ang iyong fresh and beautiful face. Ayan. Miss Lorlaine, let's start. Paano nga ba nasimulan yung konsepto ng Sunday Bites? As it's very unique and sabi mo nga, we started as pangbatang lang ba ang Sunday Bites? Yes. Yes, ma'am. Nung una, akala namin pang kids lang siya. Kasi syempre, di ba, sweets, dessert siya. Tapos nagulat lang kami, lahat, all ages siya, pwede. Yes. Miss Lorlaine, nung nag-click talaga siya. Kaya nga, Miss Lorlaine, nung nag-usap din tayo, sinabi mo nga na nasimulan to during pandemic. What was the inspiration behind this? During pandemic, kasi syempre, ang dami nating naiisip na ano bang pwedeng gawin. So ito, this one, nag-crave din kami ng daughter ko sa sweets. So nakita namin siya abroad. Tapos tinry namin, why na gawin na lang natin dito. Tapos nung yon, doon siya nag-start sa cravings, simple cravings na nakita sa internet. Oh, ang cute, no, Miss Lorlaine, kasi it's a mother-daughter bonding. Kasi sabi mo, nag-crave lang kayo ng anak niyo. And from that, Miss Lorlaine, we have now resellers all over. And ano yung naging sekreto mo sa paglaki ng Sunday Bites? Yes, madami na rin kaming distributors and resellers na natutulungan. Siguro, para sa akin, ang success talaga dito is yung passion mo. Yung passion mo sa ginagawa mo, yun talaga yung parang second na lang yung income, yung mga natutulungan. Importante yung masaya ka dun sa ginagawa mo.
Kaya nga, and being happy, being passionate on what of the things that you're doing, Miss Lorraine, nakita nating lumago siya and dumami talaga siya. Miss Lorraine, how do our mga kabalitaktakan maybe are interested to resell? How do they get a hold of you, and meron ba tayong retailing or anything that we can advise to our morning balitaktakan? Yeah, meron tayo. Pwede sila mag-ano sa amin, yung mga interested mag-resales or mag-distributor. Pwede silang mag-contact sa amin sa page namin, yung Sunday Bites Philippines. Pwede sila doon, then i-accommodate namin sila. At kinukuha namin yung number nila, tapos tinatawagan sila ng marketing staff namin. Yes. And Miss Dorlene, bilang isang nanay, paano mo nababalanse ito? Kasi syempre, pag nagsisimula ka sa isang business, it is the hardest. Kasi syempre, we do not know the reliability kung magiging patok pa siya. Merong uncertainties on the things that you are going to see sa pagsisimula ng business. Pero paano mo siya nagiging balanse as being a mother as well? Dito, sobrang importante talaga na sinusuportahan ka ng partner mo. Yun nga. Yes, so tandem talaga ito. Maganda itong tandem kasi if you're busy, busy ako, so yung husband ko nandyan to look after the kids. Kaya malaking bagay talaga to na support each other talaga. Pagdating sa negosyo at saka sa pagiging nanay. Right? It's a good core, Miss Dorlene, that we have a partner that supports Yes. you. Sabi mo nga, you're also being supported by your daughter. Miss Dorlene, anong pinaka-bestseller natin na flavor ng Sunday Bites? Bestseller natin is yung cookies and cream, strawberry, at saka yung milk and dark chocolate. Actually, lahat parang masasabi namin bestsellers talaga eh. Yun. And Miss Lorraine, sa mga mothers na gustong magsimula ng sarili nilang business by using their passion, what are your tips and advices? Number one, para sa akin, syempre yung tiyaga, kailangan talaga yon. Tsaka yung passion, dasal. Kasi package deal to eh. Kapag magsisimula ka ng business, parang una mo, di ba? Syempre, prayers, guidance, tsaka yung kailangan mo talagang alam mo kung ano yung gusto mong gawin. Yun talaga, kung ano yung makakapagpasaya sa yung gawin, yun yung una para doon. Kasi kung hindi ka masaya sa ginagawa mo, parang ang hirap mag-success dito sa business. Kailangan talaga happy ka sa ginagawa mo. Happy and passionate sa ginagawa mo. Miss Dorlene, isa pa, sabi nga natin, it was devised or nagawa to during the pandemic. What was the hardest challenge to you personally and also to the business side of Sunday Bites? During pandemic, ang naging pinakamahirap sa amin is yung delivery. Yes. Kasi syempre kailangan namin mag-ingat, gawa ng i-deliver yung product sa iba't ibang lugar. Yes. So marami kaming ma-encounter na tao, mga magdi-deliver, ganyan. Yun yung naging mahirap sa amin eh. Yung isa sa pinakamahirap na naging Pero pagdating naman sa marketing, madali lang kasi 'di ba social tayo. Yes. Naka-rely tayo ngayon social media, digital marketing. Yes. So, yon, ang naging mahirap lang talaga yung pagdating sa delivery. Yes, but aside from these challenges, Miss Lorraine, we stood up, ginawa natin, lumaki siya, and also in one of our discussions, sabi mo, you've also were able to reach out dun sa mga binagyo. How important it is for you personally na with all this success, you still want to reach out to those people that are in need? Yes, kailangan talaga para rin parang kailangan mo mag-give back, lalo na sa mga taong sumuporta sa'yo. During those times, sila din yung tumulong sa'yo. So parang importante talaga na may magawa ka for yourself. May magawa ka na alam mong nakatulong ka sa iba. Yun, talaga yun. Big bonus talaga yun. Sa mga blessings na dumadating
parang kailangan mo talagang i-share. Right. Thank you, Miss Dorlene, for giving such an inspiration to everyone. But before we end our program today, Miss Dorlene, I want you to complete the statement by saying, ako si, at bonggang nanay ako dahil... Ako si Lorlane at bonggang nanay ako dahil sa Sunday Bites na maraming natutulungan. Yay! Thank you so much, Miss Dorlane. And also, batiin natin yung mga gusto nating batiin at ating mga supporters as well at imbitahin natin ang ating mga ka-morning balitaktakan to now purchase Sunday Bites. Yes, good morning sa lahat. At gusto ko lang batiin yung mga una-una yung family, friends, yung mga sumusuporta sa Sunday Bites, yung production team namin, lahat, delivery, binabati ko kayong lahat. Kayo din dyan sa studio. Thank you so much, Ms. Dorlene. Thank you for sharing your time, this experience with us this very morning. And ingat po kayo palagi and may Sunday Bites be blessed more as you are blessing others as well. Thank you also. More power. Thank you. And yan ang binida natin dito sa Bongga Kanay. And really, when it's something that you do with a good heart and a kind spirit, yun, it will really go a facet sa mga taong natutulungan or matutulungan mo. Mamaya sa iba rin, ibibida naman natin ang ating entrepreneur din na nagsimula at ngayon 14 years na sa industriya ng fashion. So, tutukan yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangang kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pagpupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Rest Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll have in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna at tanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangang kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pagpupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Rest Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline.
kabalitaktakan. Ngayon dito sa Iba Rin, pag-uusapan po natin ang fashion and art. Dahil alam niyo po ba na ang fashion and art ay isa sa mga napakalaking nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan po sa lahat po ng tao. Kaya lang, most of the time, ito po ang hindi nabibigyan ng suporta po talaga. Alam niyo yun, yung nakikinood lang tayo, natutuwa tayo, pero minsan nakakaligtaan natin na talagang suportahan ang mga taong nasa likod o parte po ng ating mga bagay na revolving sa fashion and art. With that po, kasama ko ngayon ang isang entrepreneur na talaga namang nagsasucceed at hindi tumitigil na isulong po ang fashion and art dito sa Baguio City. Siya po ang may-ari, director, owner, CEO ng D-Still, si Sir Jonard Don Hardinil. Good morning, Sir Don. Hello, good morning. Good morning, Miss Ren, and also sa mga kasama natin dyan sa Morning Balitaktakan and RNG Luzon, si Mami Sheke and Sir Charles also. Good morning. Ayun, Sir, unang katanungan, gusto ko pong malaman itong inyong D-Still. Ano po ba ito? Ano ang inspirasyon nyo bago nyo po simulan ang itong kumpanya or grupo o kung ito pong inyong D-Still? Okay, so Miss Ren, the style image reinvented started in 2008 as an interest group. So nag-start kami as a circle of sabihin na natin na nakahiligan namin ng fashion, arts, modeling way back in late 2007 pa. Then we officially started in 2008 through a fashion show. And paano kami nagsimula? Nagsama-sama lang kami ng mga thoughts, and we ventured into something that is a showcase, kumbaga, of our interests. And what's happy right now is that nagagamit na natin ito as a platform for promoting local fashion and arts as well in the city. Sir, alam mo ba, sir, back when I was in high school, talagang naaalala ko na uso nga po talaga yung mga ganyan, and I remember lahat ata gusto ng mga photoshoot, yung mga ganun, kasi yun talaga yung usually ina-upload namin sa aming mga social media accounts. Di ba ganun yung mga uso nun? Sir Don, tanong ko naman, ikaw daw po ay isang architect by profession. Paano po ito nakaka-apekto or ano ang relationship ng pagiging architect mo sa lahat ng design or anything about fashion and art na iyo pong na-create? Okay, so wait lang, Miss Ren, choppy ba ako? Okay lang. Okay sir, okay po ang linya. Ayun, at medyo nawala po si Sir Don. Nako, hindi naman po choppy si Sir Don, pero baka ayun, chinek niya po. 'Di ba? Tingnan niyo kung gaano talaga ka-persistent ang ating mga local artists o yung mga nagpupursue ng art. Talagang gusto nila na maayos ang kanilang itsura o yung kung paano nila i-present po ang kanilang sarili. So naiintindihan po natin. Ayan, nagbabalik na po si Sir Don. Agad-agad. Ayan, okay, sir. Sorry. Okay, so anyway, where were we? Yung bilang arkitekto, ano. So the good thing here is that nag-start kasi ako bilang architecture student pa lang when we started the style. So how do we connect architecture, or me being an architect, towards this fashion group or our interest group or a collaborative group? So very holistic kasi ang scope ng pagiging architect or being a profession in the field of architecture, kasi hindi lang sa design but also in planning activities and events, and also how are you going to integrate the promotion of something that is local or something that is a concept towards the execution of these concepts. So yun. Ayun, sir. Sir, tanong ko naman, nasabi niyo po kanina nga na itong grupo niyo po ay nagpro-promote din po ng mga local artists, itong mga local art natin, siguro tradition. Sir, can you tell us kung ano yung mga usually po mga taste of, alam niyo na, taste of Cordilleran ba? Taste of modern? Usually yung mga ginagawa niyo pong mga damit and dito po sa ating mga fashion show, sir. Okay, hello? Hello, sir. Yes po. Yeah, I'm still around. Okay, so
Actually, being a creative or a fashion enthusiast, we gather these artists na may mga potentials, including models, hair and makeup artists, fashion designers, and even photographers. And we serve as, nabanggit natin kanina, we serve as a platform. And what we do is that we make it sure that we make the best out of this, and we promote them in a way that is positive, and also we align it also with kung ano yung hashtags natin, kumbaga right now. For example, we support local, we patronize local. We always align that to make sure that we properly promote our local industry in terms of fashion and the arts, and of course the whole of the creative side of this community here in Baguio City. Given na, of course, creative city tayo, no? So, very holistic naman yung approach natin towards this. Ayun, sir, nabalitaan ko 14th year nyo na daw po. And sir, metamorphosis po ang parang naging tema po sa inyong 14th anniversary. Sir, can you tell us bakit po, how did you come up with that theme? And was it hard, sir? Siyempre, pandemya ngayon, mahirap ba sa mga funds, yung mga ganun sa mga taong pupunta sa sale? Can you tell us about that po, sir? Number one, yung funds, no? Tama ka dyan. Actually, to start it off, this pandemic has brought us into a lot of challenges, and we took it in a way that we look for the brighter side of things, just like starting in late, correct me if I'm wrong, 2020, no? 2020, na-experience na natin yung pandemic. So what we did as not only in this style, but we gathered all the fashion enthusiasts and creatives to help the community, just like we made and donated masks. We called for sponsors as well to fund up the production also. And nung 2021 naman, buong 2021 is sort of paano naman itong mga kasama natin sa industriya, like the designers, makeup artists, and so on. So what we did is to prepare them into something good, something great, no? So just like a metamorphosis, itong 2021 was a let's say yung preparation or from a larva towards a pupa. Now we started 2022 in a way na napakaganda, despite the challenges, despite the changes that we have experienced, ready pa rin ang fashion community ng Baguio to kasamahan natin sa industriya na mag-present ng something that is very beautiful, something that is inspirational in a way, para makapag-move forward tayo, no? It's boosting the morale, not only the fashion community but also us, tayong lahat na kaya na nating lumipad, lalo na ngayong taon na to, no? Kaya na nating maging butterflies as well in our own ways. We go to our journeys beautifully now as we face the changes, the inevitable change of times today. Napakaganda talaga po ng inyong kasagutan, sir. Talagang it is inspiring, sir. Ito naman, I am sure and I believe that as the years go by po, no, simula nung nagsimula po kayo, marami po siguro kayong mga nakilala na mga hindi ko pa sasabing talents or artists, yung mga simpleng mga residente or individual before na hindi sila confident pero gusto po nilang gawin ang mga bagay na to. Sir, what do you think is the impact of your group and you as a person or as their leader or coach sa kanila pong mga buhay? Well, it's very humbling in a way kasi we started, all of us are dreamers, no? We started as dreamers. We still continue to pursue our endeavors. What we see, of course, yung mga bata ngayon, yung kumbaga ninenest natin ngayon ng mga in-house models, makeup artists, designers, and so on, we always encourage them to not how do you call this, yung
wag silang ma-intimidate kumbaga sa mga successful na or sa mga na-establish na yung mga pangalan nila and so on, and rather see them as the kuyas and ates and also the inspiration as a whole, and we of course encourage these young minds, young creatives, not to cancel their dreams. Every dream is valid, and these dreams will take you somewhere. Maybe pwedeng dun sa talagang aspiration mo in life, or just be open to a lot of opportunities that will be offered to you later on. So just like what we said, dito sa motto, dito sa slogan kasi natin sa Destal, it's image reinvented. When we do reinvention, we take note, of course, of our true selves, and with our true selves, with our authenticity, we still keep ourselves open to change, and with this change, we make it sure that we change for the better and not for the worse. So yun. Ayun, sir, maraming salamat po sa inyong pag-inspire po sa atin nga namang mga aspiring talents and artists. Sir, baka meron po kayong mga gustong pasalamatan, sir, yung mga sumusuporta po sa art and fashion world and community. And of course, kung meron po kayong mga future po na mga fashion shows, may mga gusto po kayong i-plug, sir? Yes, first of all, maraming salamat RNG Luzon, Morning Balitaktakan, and sa buong team ninyo dyan for having us today. And also, we would like to thank all our participants and guests and even patrons and sponsors who made our anniversary presentation possible. So, imagine mo, 14 years, kahit pa paano kinaya naman natin. Yan yung mga designers natin, sila Sir... sila James Gun Collection, Couture de Liera, Julius Collection, Gia Gowns, Oscar Binayo. We have a lot more. We have our makeup artists and photographers like Sir Joseph, Junel Lopez, Maricon, Jerome, and Michael, and among others. And we are brewing something that is not really big, but we are preparing something that is for the community and for the enthusiasts as well, coming up this summer. This is entitled Fashion Statement. So we'll be giving more details in our Facebook page. That's facebook.com/destalmodels. That's /DESTIJL models. And all of the details are already posted as well in our Facebook page and social media accounts. So yan, maraming salamat po, Ma'am Ren. Pala, binabati ko rin pala yung ate ko na nandito ngayon, si Architect Jennifer Hardinil Valdez also. She's the owner of the Cookie Box Baguio. Baka padala namin kayo next time. Wow! Yan. Ayun, Sir Don, maraming salamat po sa inyong padala. Charot. Sir, maraming salamat po sa pagbibigay ng inspirasyon po sa ating mga manonood at pati na po sa mga buhay po ng ating mga aspiring and local artists at sa mga gustong pumasok sa ganyang industriya. Sir, maraming salamat po ulit. At yan nga po ang ibinida ko ngayong araw dito sa Iba Brand. Mamaya pag-uusapan na po natin, ano nga ba ang tubig na dapat mong gamitin kapag naliligo ka sa umaga? Malamig o mainit? Mamaya yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns
na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan umayos para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa pagtitira. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik na naman ang inyong maingay na mga kabarangay dito sa Barangay Nyangay! Yun. Merong natalisod sa harap namin Ayan, mga kabarangay, isa na namang issue ang ating idinolog sa ating barangay ngayon. Dito po sa barangay, ano ba to? Barangay Nyangay. Oh, yan. Ang ating pong magdedebatihan ngayong umaga para sa mga hindi pa rin naliligo dyan at ilang araw nang hindi naliligo. Hoy, anong mas magandang panligo po sa ating mga kabalitaktakan? Is it hot or cold water? Yan. Or hot or warm. Oh, yun yung option niya. Yun yung pinilit niya. Hot or warm or cold? Hot or cold-blooded Cold ka kasi. or anong hot or warm? Oh, Cold hot- or warm? Cold or Ano ba? warm. Oh. Sorry na wala kaming shower eh. Ay, oo. Si Ma'am Shisheki lang may shower eh. Oo nga. Ayan, ang unang magsasalita sa atin ay ang mga pinakabata, syempre with respect sa ating mga senior citizen. Ay, mga may edad na. Yun na Sige, lang. mauna na ako. Ano yung pinakabata eh? Ayan po, no? Ayan. Nako, mga kabarangay, dapat po mainit or warm na tubig po ang ating gagamitin panligo. Bakit? Kasi nga, mas nakaka-relax naman kasi talaga ang inyong pagligo. Lalo pag papasok kayo sa sa mga work or school, di ba? Okay na din yung relax yung katawan nyo. Kasi pag malamig pong tubig, nako, maninigas ka dyan. Sinasabi ko po sa inyo, ang lamig-lamig at talaga namang magugulantang ang iyong buong katawan. Okay din naman. Pero hindi naman kailangan na talagang ang lamig-lamig. Paano po pag may sakit ka, may lagnat ka? Ipipilit mo ba na maliligo ka ng malamig? Syempre, doon tayo sa safe. Maligam-gam pa, mainit. Di ba? Yan, sinabi mo gusto na maninigas. Ito gustong-gusto ata manigas ha. Ano na namang banter ng cold? Go! Cold kasi cold siya. Charot! Ayan, cold water kasi sabi mo nga kanina, pag papasok sa work, yung malamig na tubig, gigisingin ka niyan. And according to a few researches, yan nga, ang sabi nila, pag cold water kasi, it boosts your immune system and gets you away from more illnesses kesa sa warm water or hot siya. Ayan. At saka syempre pag nagmamadali ka na, yung magigising ka ng 5:30 tas yung show natin 6:30. Magpapainit ka ng tubig. Syempre yung malamig na on the go ka na, go ka na, kaya malamig na tubig na. Bakit may nag-google dyan? Ako hindi, pinapainit ko lang dito sa phone ko yung shower namin. Ay, ganun ba? Remote. Remote. Naka-remote. Gano'n kalayo yung remote bahay nyo? heating. Wow.
Nako mga kabarangay, dapat naman po talaga mainit, no? Paano pag may muscle pain ka? Sabi mo pag nagtatrabaho, ganyan, dapat ay malamig. Paano nga kung lagi kang pagod sa trabaho? Nakakasama po sa ating kalusugan yung ang lamig-lamig po dahil lalo pong maninigas ang ating mga muscles sa katawan at kung may mga nararamdaman kayong masasakit dyan, okay na yung hot or yung maligamgam na tubig dahil tutunawin po niyan lahat ng ating lamig sa katawan. Kaya po madaming nagkakasakit, mga ubo, sipon. Dahil nga dyan, nilalamig ka na nga sa labas, may sipon ka na nga, malamig pa ang panligo mo. Ay, nako. Nako, talagang magkakasakit ka kaya doon tayo sa warm. Talagang magkakasakit. Hindi. Ito, nanigas na to sa kakatawa eh. Meron kasi akong naalala. And bakit ba? Pag sabi nga nila din, the reason why there are healthier skin and brighter pores, or tighter pores rather, pag naliligo ka ng malamig, ang magandang benefit kasi ng paliligo ng malamig is that it also reduces, excuse me po, sorry, amoy ano? Amoy cinnamon. Cinnamon? Pandesal. Pandesal. Yan, it will really glow up your skin. And di syempre, kung may nararamdaman ka, you just have to keep a balance nga. And kung yung sabi mo kanina may sakit, actually wala namang contraindication na hindi ka pwedeng malamig pag nilalagnat ka. May bagong butil na naman ng Talaga ba? kaalaman. Ma'am Shisheki, alam mo, you shouldn't fight me when it comes to skincare. Wow! Sorry. Because sabi po ng ating mga derma, sabi mo nga para maganda ang skin dapat malamig. Pero before that, in order to clean your skin, you have to open your pores. That is why before you do that everything dapat nga po maglagay ka muna ng mga maligamgam sa iyong balat para lumabas ang mga kailangan lumabas. And dito sa atin sa Baguio City, I believe po pag naligo ka ng maligamgam or mainit, mag-open ang pores mo. Paglabas mo dyan sa malamig, magko-close na yan. At pag hindi nag-close, lagot na lang sa akin yung pores na yan. Charot! And anong sabi mo, mami, na wala namang patunay na pag may lagnat, bawal? Sabi ng doktor, di ba, wag munang papaliguin ang anak kapag may sakit, di ba? Hindi. Kasi di ba, mainit nga yung pakiramdam mo. So, in order to reduce the heat, kailangan mo siyang punasan. And mali, hindi kasi tamang notion natin yan na talagang dapat magaligam-gam din yung warm din yung ipang papat mo sa kanila. Well, in fact, mainit na nga. And lastly, to make my point, according to a research, 29% of people who take a bath or a shower na malamig is more fit at loses body mass or body fats sa katawan kasi nga mas magandang reaction natin. Nabasa ko yan kanina. Ilang taon na ako dito naliligo na malamig. Bakit di ako pumayat? Totoo ba yan? Naliligo ka na malamig? One round. Sige, final round. Wala na ako easy. Bakit pag may sakit ka, nagsusuob ka ba ng malamig? Hindi, kasi pag mainit, lalabas lahat ng heat ng iyong katawan dahil i-release niya. May nagsusuob ba ng malamig? Wala. Meron, may nagsusuob ng pera para gumaling. Yun ang... Pera gumaling. Para pera gumaling. Ayan. Sige. Ayan. Yun lang. Ikaw na. Ipapasa na po. Huli na. Yun na nga, pera gumaling. Ipasa na natin sa hindi naliligo. Sige na. Sa Ganun ba yun? 5:30 naligo. Ayan mga kabalitaktakan, napakinggan natin ang mga punto ng dalawang magkabarangay na to na hindi palaging nagbabate. Pero ang masasabi ni Kapitan, meron naman pong benepisyo ang pagligo ng mainit at saka malamig na tubig. Sige, unahin natin ang hot water. Ang hot water po kasi ay nakakabawas ng pagod, nakakabawas ng sakit ng ulo, nare-relax din ang inyong muscles at naluluwagan po ang ating nasal or atong butas dito po sa ating ilong. Ayan. At also, it opens pores and cleanses the skin. Pero ang cold water naman po prevents colds, tightens the skin, reduces tension in mind, stimulates the immune system, at accelerates metabolism. Pero ano man yan ang temperatura ng inyong mga panligong mga tubig, ay dapat siguraduhin po nating maligo pa rin tayo araw-araw. Yan.
Oo, para sa inyong mga komento, mga kabalitaktakan, i-comment nyo down here ang ating mga komento at aming babasahin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Sa Pau! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will have in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Ayan. Pamaro-paro Energy pa more. Kaya hindi pa rin natatapos yan. Naku. Pero sana matapos na mga kabalitaktakan ang pagtaas ng ating diesel oil, petrolyo dito sa Pilipinas. It has been weeks already na tumataas na siya, and there was an increase of between 8 to 10 pesos depending on the type of diesel and oil that is being used. And although we wanted it to end, we also wanted to end any war that is within other boundaries of international borders, kasi naman ang hirap na nga na may pandemya, ito pa may sinasama pa tayo. So let's just make sure that we keep peace as our priority. Yes, reign peace. Meron din yung mga kaya nga naman todo tipid ang ilan nating mga kabalitaktakan dito nga po sa pagtaas ng petrolyo. Yung iba nagtitipid na ng mantika kasi magtataas daw ang langis. Ibang langis po yun, no? And also napanood din natin kanina ang shinare naman ni in-house minion natin na si Ren dito po sa reinventing sa mga iba't ibang mga fashion statements at kung ano-ano pa, no? Mas maganda naman po kasi kapag merong mga ibang bagong look ang nabibigyan ang ating mga damit para naman na fresh at fashionable pa rin.
Yes, speaking of freshness, no? Fresh na fresh po ang mga business at negosyo po na nagsimula ngayong pandemya dahil meron silang lakas na loob na pumasok pa rin sa mundo ng pagnenegosyo gaya na nga po ng guest kanina ni Ma'am Shisheki. Yan. Yung mga entrepreneurs na ganito na nagsisimula talagang tsagaan, lakasan Oo. talaga ng loob when it comes to this kasi you can never know how far it will be accommodated or gustuhin ba ng tao? Is there a supply? Is there a demand on such? Kaya sobrang nakaka-inspire yung mga ganito. And Oo. kayo din, if you have any startup business, simulan nyo siya kahit maliit man yung puhunan. Ayan. If you really have the passion of doing so, bakit hindi? And sa Barangay Yan. Nyangay kanina, nakipag-away na naman tayo. And sabi nga ni Tita Delor, shout out po, good morning. I'm not sure actually kung anong oras sa inyo, Tita, pero good morning, good morning. Ang sabi niya, it could be a balance of both. Not hot, not cold, but just warm water enough to keep your body washed out from impurities. Oh, di ba? Masaya yung impurities. Iyon. Sabi naman ni Summer, sorry Ma'am Sheki, please forgive me. Team Ren ako kasi parang araw-araw nag-hot spring po at the same time, sobrang hot ng crush ko po ngayon, araw na ito. Thanks, sabi niya. Ayan. Sana all. Sa Sana akin all. po, sabi po ni Pamela Lissing, ayan. Dalawa-dalawa kasi ang aking Ang dami-dami kasi ng phone mo. Depende sa kaya ng katawan. Kung nasa Pampanga ka, mas okay malamig dahil napakainit dito. Oy, shout out po sa lahat hello. po ng taga Pampanga. And of course, sa aming mga viewers po dyan sa La Union, nakikita ko po Tito Tommy Marig sa nanonood, Mama Anda Dudes. Hello, shout out sa inyo mga pinsan ko. Lahat po Pangasinan, La Union, nasaan man po kayo. Shout out sa inyo, Tobilio and Mainat family. Bebalala, pasok na sa school. Ayan. Kaya pala gusto ng mainit, no? And syempre, we wanted to say good morning also to our viewers all the way from Cavite. Nanonood sila sa good atin. morning! Si Ma'am Lorraine, kanina our guest, sabi niya, shinare ko yan sa amin dito sa Cavite. Thank you. And also, we have viewers from Laguna, Bataan, Ilocos Sur, Ilocos Norte via our Facebook feed and also simultaneously sa manonood sa amin sa TV. Maraming salamat. Syempre, Olanday Rodel, maraming salamat po. And God bless din po. Sabi mo, binuo namin ang inyong umaga. And same to us, binuo nyo rin ang umaga. At binuo din ng aking mga anak, ang aking puso at kaluluwa. Yan. To my Alara and Ethan, good morning anak. Usap tayo mamaya. Matatalo na naman si Mama sa laro natin. I'm pretty sure about that. And also, sinasabi ko nga kay Ma'am Shi kanina, yung kay Ma'am Lorraine, Ma'am, baka naman. Baka naman. Kay Sir Jonard muna tayo. Beke naman. Beke naman. Yan. Binabati ko din ang aking family dyan sa Ilocos Sur, dyan sa Tagudin, and also ang Fontanilla family dyan sa Kuya po, Nueva Ecija, and also sa mga pinsan ko dyan sa Qatar, Canada, and also dyan sa Dubai. Yan. Hello, good morning. And, meron pong nagpakwan, meron yung si Pangavira. Good morning po. God bless. Yan. Colorful. Colorful hearts. Yan. Nakaka-interest yung mga binati niya, nagmakatuloy siyang pang-international. Pag-international. International. Shoutout po sa lahat ng nasa Russia. Sana okay lang po kayo. And, totoo, may tita ako sa Russia. Shoutout Tita Isabelata. Hello. Shoutout. Ayun. And of course, live po kami mamayang alas 6 ng hapon. Nagdadaldal kasi si Papa alas 6 ng hapon para sa Luzon Headlines and News Force North Luzon para sa mga updates natin sa ating mga balita. Ayan, para naman fresh ang inyong panonood ng balita itry nyo na ang milk tea ng batang 90s. Gusto ko yung 90s na yun. Ano ba? And syempre, adventure provided by Pugad Adventure na nasa Pugo, La Union. Naku, almost 45 minutes away lang from Baguio City. Kung ang driver nyo ay si Papa Randolph, 15 minutes lang. Di ba? Lilipad yan. Mag-zoom lunos yan. And maraming salamat TJ Home Builders for bridging and making
homes and turning these homes into house to home. Ayan. Houses Oo, and of course, gusto din po namin magpasalamat sa Musar. Ayan, i-enroll nyo na po ang inyong mga Yan. anak at pwede din kahit kayong mga magulang kung gusto nyong matuto ng ating musical instruments. Meron din po tayong Dizon Vision Clinic Yan. and Maranan and Ballesteros Optometric Clinic para po sa pampalinaw ng ating mga mata. Yes, maraming salamat at nagpailaw kayo ng ating umaga. Pero may nakalimutan ako eh. Alam niyo na yon. Tanggal ang aw sa paw! Oo, sige nga. Yan. Paro-paro G. Oh, Papaparo. paparo-paro Nako, G, pinag-usapan oh. natin, no? Magpaparo-paro G si Ma'am si Sheki today. Oo, diba? Pinagbigyan nyo ako eh. Oh, ikaw naman. Alam niyo na mga sleepless tayo. O sige, bukas ha. Promise mo yan sa amin. Oh, promise mo yan. Bakit kung sino hindi marunong sumayaw, siya yung pinapasayaw? Ay, sorry. Yan. Sige, hindi ako magpa-promise because sometimes promises are meant to be broken. Susubukan natin. And kasama niyong kakwentuhan, katsikahan, ang inyong ilaw, Ma'am Sheki. Nakasama nyo naman sa talaka na tawanan ng iyong gentle giant, Charles Limon. At Randy Guzman ang nag-iisang napakaliit pero napakakulit na lakwatserang Dora Randy Guzman. Bukas samahan nyo pa rin kami sa huling araw na naman po ng ating linggo. Ang bilis! Friday na bukas. Sana kasama pa rin namin kayo dito lang sa Morning Balitaktakan! Bye! Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Magpapabakuna ako. Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Magpapabakuna ako.